Sa paglabas ng dalawang panauhing may daladalang manika, maigi itong pinagmasdan ni Maximo. Ni pagkurap o pagbaling sa ibang bagay ng kanyang paningin ay hindi niya ginawa. Masiguro lamang na masundan ang bawat galaw nitong ipapakita. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang tumungo ang dalawang panauhing yon sa sentro ng liwasan kung saan sila naroon ng matanda. Hiyawan dito, sigawan doon ang ginagawa ng mga manonood na para bang hindi na makapaghintay sa gagawin ng mga magtatanghal. Panoorin mo ang gagawin nila, iho. Sabihin mo sa akin kung salamang ka ba ang kanilang ginagawa o paraan lamang para dayain ng paningin ng mga manonood. Karamihan sa mga bisita namin dito, salamang ka ang kanilang sagot. Tingnan natin kung meron kang ang matalas na paningin. Wika ng matanda na kanyang katabi. Nang marinig ito ni Maximo, agad naman niyang sinagot ang matanda, di pa man nag-uumpisa ang palabas. Ayon sa kanya, pandaraya ang maaaring ginagawa ng mga magtatanghal sa kadahilan ng hindi naman siya naniniwala sa mga salamangka. Mas ninais niya pang ipaalam sa matanda na wala siyang alam sa lihim na karunungan nang sa gayoy hindi siya nito mapaghinalaan. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na nag-umpisa ang pagtatanghal na siya namang ikinatuwa ng karamihan sa mga manonood. Si Maximo naman noon, maigi niyang pinagmasdan ang mga panauhin upang malaman ang mga bagay na nagiging palaisipan sa kanya. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, doon niya nasipat ang pag-uusap ng mga nagtatanghal habang ipinapakapit sa manika ang mga dala nilang sinulid. Nang maisagawa na nila ang bagay na yon, bahagyang tumahimik ang lahat ng taong nanonood at kasabay nito ang paghiyawa ng lahat nang masipat nila ang dala nitong manika na biglang nagkaroon ng buhay gamit-gamit lamang ang sinulid. Ayon kay Maximo, hindi ordinaryong palabas ang kanyang nasilayan noong mga oras na yon sa kadahilan ng papaano gagalaw ang isang manika sa pamamagitan lamang ng pagkabit ng dalawang sinulid. Halos ang aksyon ng mga manikang yon habang kinokontrol ng mga nagtatanghal ay para bang may sariling buhay na taliwas sa ginagawa ng dalawang lalaki na nagbibigay palabas sa lahat ng kanilang kanayon maging kay Maximo. Dahil sa mga pangyayari, doon na niya tuluyang napagtanto na ang kapangyarihan ng mga mangkukulam sa lugar ay sa pamamagitan ng usal sa dumadaloy na sinulid. Sa ganoong pamamaraan, nabibigyan nila ng buhay ang bawat bagay na merong sinulid na nakakabit. Matapos niyang masilayan ang itinatagong estilo ng mga ito, pinili niya pa ring maging kalmado kahit alam niya sa kanyang sarili na mapanganib ang angka nito. Isipin ninyo, kapag ang mga mangkukulam na yon ay nagpakawala ng malalakas na usal sa kanilang mga sinulid, maaaring makagawa ito ng mga abilidad na hindi naiisip ni Maximo. Kung magkataong may malakas na mangkukulam sa lugar na yon, makakaya nitong gumawa ng isang manika na gawa sa pinagtagpi-tagping bato. Sapat na ang ganoong tau-tauhan para mabigyan si Maximo ng isang pambihirang laban na maaaring maging basihan ng kanyang buhay at kamatayan. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, bahagya namang nabaling sa matanda ang kanyang atensyon nang bigla siya nitong sikuhin habang nagwiwika ng, Ano sa tingin mo, iho? Salamangka ba o pandaraya? Dahil sa tanong nito, agad naman niya yung sinagot ng diretso upang hindi na makaistorbo sa kanyang panonood. Halata naman hong pandaraya yan, Manong. Ang ikinabit nilang sinulid, maaaring parte ng palabas nila para hindi isipin ng mga manonood na may daya ang kanilang pagtatanghal.
Tipikal na hong gawain niya ng mga salamangkerong minsan ko na ding pinagmasdan. Pagmamaang-maangang sagot naman ni Maximo. Nang marinig ito ng matanda, bigla naman yung tumawa ng malakas dahil sa sagot na kanyang inilahad. Sa muling pagtitig nito sa kanya, bigla namang sumeryoso ang pagmumukha nito, sabay tanong ng, "Salamangka yan, iho. Huwag mong sabihing pandaraya yan. Nasaktan ako bilang tagapagturo. Pero hindi bale. Salamat pa rin sa opinyon mo. Sana sa susunod, alam mo na ang ibig sabihin ng pandaraya sa purong kahusayan. Yon ay kung may susunod ka pang pagkakataon." Matapos nitong makapagsalita, ay siya namang pagtatapos ng pagtatanghal. Nang masipat ni Maximo na paunti-unti nang nagsisialisan ang mga tao, agad na din naman siyang tumayo at sumunod sa matanda. Habang binabaybay nila ang daan pabalik sa kanyang kubo, inilahad niya dito na hindi na siya magtatagal sa kadahilan ng may lugar pa siyang hinahabol na marating. Bilang pagpapakita ng pasasalamat sa pagpapatuloy nito sa kanya, taus-puso siyang nagpaalam na siya ay aalis na. Subalit, matapos niya noong makapag-wika, mariing ipinilit sa kanya ng matanda na ipagpabukas na lamang ang kanyang paglalakbay. Kung ano-ano ang naging dahilan nito na kesyo mapanganib na sa daan at merong mga demonyong pumapaslang sa mga taong hindi taglugar. Dahil sa ayaw naman ni Maximo na magkaroon sila ng hindi pagkakaintindihan, pinilit niyang ipagpatuloy ang kanyang pakikipaglaro sa matanda. Kung pinaalis na sana siya nito, maaaring hindi na niya yun ginulo. Gawa ng maraming bata ang mangungulila kung papatayin niya ang karamihan sa mga mangkukulam. Wala din siyang nakikitang ginagawang mali ng mga nilalang, kung kaya't masyadong taliwas naman ata sa kanyang pinaniniwalaan kung papaslangin niya yon ng walang dahilan. Sa paglalim ng gabi, naging matipid si Maximo sa pagkain. Bagaman maraming ipinadala sa kanyang masasarap na pagkain ng matanda, ninais niya pa rin kainin ang kanyang niluto sa lawa. Matapos niyang makapaghapunan, agad naman niyang sinarado ang lahat ng bintana sa kanyang tinuluyang kubo upang magawa na niyang makapagpahinga ng maaga. Sa pagpikit ng mata ni Maximo, bigla naman siya noong napamulat nang makaramdam siya ng mga nilalang na dahan-dahang naglalakad papaikot sa kanyang kinaroroonan. Animoy may ginagawa ang mga ito sa labas ng kubo na siya namang naging palaisipan para sa kanya. Dahil sa mga nangyayari, napilitan si Maximong itaas ang kanyang kalasag habang nananatili itong nakakubli. Marahang ipinasapi niya din sa kanyang katawan ang espiritual na kaanyuan ng kasangganyang tikbalang upang magawa niyang makipaglaban ng pisikalan. Inaasahan na ni Maximo na marami ang mga ito, kung kaya't kinakailangan niya ng tulong sa kasangganyang engkanto. Dahil sa wala naman siyang gaanong ideya sa angkang yon, kung kaya't ninais niyang tumungo sa sentro ng kubo para doon umupo habang taimtim na nag-uusal. Kadalasang ginagawa ito ni Maximo kapag nararamdaman niyang nalalagay na ang kanyang sarili sa matinding panganib upang mapanatili ang kaisipan na siya ay ligtas at kaya niyang makipagsabayan. Ilang minuto pa ang lumipas, muli na naman siyang napamulat habang nagdadasal nang maramdaman niya ang napakaraming sinulid na dahan-dahang tumatagos sa dingding ng kubo. Pagsilay niya noon sa buong paligid, tanging pagngisi na lamang ang kanyang nagawa habang nagwiwika sa kanyang isipan ng, "Tama nga ang aking hinala. Ito ang gusto ninyo? Sige, magkakasubukan tayo." Matapos niyang makapagsalita, agad naman niyang pinaramdam sa mga mangkukulam ang nag-aalab niyang presensya. Sa pagkalat nito sa buong paligid,
Bigla namang nasunog ang mga sinulid na kasalukuyang gumagapang papalapit sa kanyang kinauupuan. Dahil sa pangyayaring yon, narinig ni Maximo ang pag-aalma ng mga tao sa labas na parabang hindi sila makapaniwala sa kanyang ginawa. Maya-maya pa, doon na nag-umpisa ang mga itong kalampagi ng dingding ng kubo, indikasyon na hindi yun natutuwa sa kanyang ginawa. Nang hindi na maatim ni Maximo ang mga pangyayari, nagpasya siyang tumayo at mag-umpisang maglakad papalabas ng lugar. Unti-unti na din niya noong ipinaramdam sa mga nilalang ang kanyang tunay na pagkakakilanlan bilang babala sa mga ito na hindi siya ang uri ng tao na madali nilang magagapi sa digmaan. Sa pagbukas niya ng pinto, bumungad sa kanya ang napakaraming mangkukulam na napakaraming mga sinulid na nakadugtong sa kanilang mga katawan. Namumula ang mga mata ng mga ito na parabang sinasapian ng demonyo. Bagaman gano'n na ang nasisilayan ni Maximo, nananatili pa rin siyang tahimik sa kabila ng mga bagay na kanyang nasisipat. Hindi naman siya noon gaanong nababahala, gawa ng wala siyang nararamdamang espesyal sa katawan ng mga ito. Bakit ganyan ang mga itsura ninyo? Huwag niyong sabihing tau-tauhan lang din kayo nang naghahari sa lugar na ito. Tanong ni Maximo sa mga mangkukulam. Nang marinig ito ng mga nilalang, bakas sa pagmumuka ng mga ito ang labis na pagkainsulto. Animoy sa puntong yon, ramdam na ramdam ni Maximo ang pagnanais ng bawat isa sa mga mangkukulam na siya ay kitilan ng buhay. Ilang minuto pa ang lumipas, dahan-dahan naman siyang nakaramdam ng pagkabahala sa kanyang katawan nang maramdaman niyang tumaas ng husto ang presensya ng kanyang mga kalaban. Sa muling pagsilay sa kanya ng mga mangkukulam, mabilis ang ibinato ng mga ito sa kanya ang mga matutulis na sinulid na merong baong mga dasal. Alam ni Maximo na mapanganib ang mga sinulid na yon, kung kaya't lantaran na niyang ipinakita sa mga ito ang kanyang kalasag na bumabalot sa kabuuan niyang katawan. Matapos niyang gawin ang bagay na yon, mula sa ilalim ng lupa, umahon ang sibat ni Longhino at ni Ahum, alinsunod sa kanyang taimtim na pagtawag. Bago pa man tuluyang makalapit ang mga sinulid sa kanyang katawan, nagawa na niya yung maabos sa pamamagitan ng paghampas dito ng sibat ni Longhino. Dahil nasalag na niya ang lahat ng pag-atake ng mga mangkukulam, kung kaya't doon na siya nagkaroon ng pagkakataon para tawagin ang sibat ni Arkanghel na walang pagdadalawang isip naman niyang ibinato sa isa sa mga ito. Pagtarak ng sibat sa katawan ng mangkukulam, bigla naman niyang nasipat ang pagsugod ng iilan nitong mga kasama na siyang naging sanhi para buong lakas naman niya itong salubungin. Dahil sa bihasa ng humawak ng sibat si Maximo, kung kaya't lahat ng mga mangkukulam na nagpumilit sa kanyang makipaglaban ay tuluyang napaslang. Nagmistulang natuhog na hayop ang mga ito dahil sa talas ng sibat na tangan ni Maximo. Dahil sa pangyayaring yon, sumiklab ang digmaan sa nayon sa pagitan ni Maximo at ng mga mambabarang. Hindi naman niya maaaring hayaan ang mga ito na siya ay kitila ng buhay, kung kaya't nakipaglaban siya sa abot ng kanyang kakayahan. Bago sumapit ang 12:00 ng gabi, nagawa ng malipol ni Maximo ang lahat ng mangkukulam na naroon sa kanyang kubo. Karamihan sa mga nilalang na yon ay sunog na ang kaluluwa nang madatna ng matandang nag-alok sa kanya na doon magpalipas ng gabi. Pagsilay ni Maximo sa matandang naglalakad, napansin niya yung hindi natutuwa sa kanyang ginawa. Napakaseryoso din ang pagtitig nito sa kanya na parabang walang puwang na dito ang pagpapaliwanag upang maresolba ang gulo. Sa paglapit ng matanda sa kanyang kinaroroonan, mahinahon yung tumitig sa kanya habang nagwiwika ng,
Hindi ko inaasahang magagawa mong basagin ang aking abilidad, Antingero. Ako ay nagulat sapagkat inakala kong tao ka lang. Ilang taon na din ang lumipas magmula noong may isang kagaya mo ang nagpumiglas sa aking mga kamay. Ngunit kagaya ng kanyang sinapit, nasisiguro kong gayon din ang iyong sasapitin. Matapos nitong makapagsalita, bigla namang nanlaki ang mga mata ni Maximo nang masipat niyang sa isang kumpas ng mga kamay nito na buhay ang mga mangkukulam na nagawa na niyang paslangin. Sa puntong yun, bahagyang kinabahan ang kanyang katawan, gawa ng doon niya tuluyang napagtanto na ang lahat ng mangkukulam na nananatili sa lugar ay nasa ilalim pala ng kapangyarihan ng matanda. Dahil sa kanyang mga nakita, halos labis-labis ang galit na kanyang naramdaman sa nilalang. Ni katiting na pagkatuwa ay hindi pumasok sa kanyang isipan dahil sa ginawa nitong karumal-dumal sa katawan ng mga taong may-ari ng mga ginawa nitong manika. Ilang minuto pa ang lumipas, napilitan siyang tawagin ng kanyang 3 sibat, hudyat ng kanyang paghahanda para sa nalalapit na duelo. Para masiguro ni Maximo ang kanyang panalo, pinalabas niya sa kanyang katawan ng espiritu ng tikbalang at kasabay nito ang kanyang paghingi ng tulong dito sa pamamagitan ng paghiram ng ginintuang buhok nito na iniingatan. Matapos niya yung maikabit sa kanyang anit, ipinaramdam ni Maximo sa matanda ang kanyang nag-uumapaw na presensya. Iniwasan na din niya yung kausapin sa kadahilan ng labis siyang nasusuka sa ginawa nitong pagpapanggap sa kanya. Nang mapagtanto ng matanda na handa na si Maximo, muli nitong ikinumpas ang kanyang mga kamay, hudyat ng pagsugod ng mga mangkukulam. Sa muling paglapit ng mga ito kay Maximo, buong lakas niya yung sinalubong gamit-gamit ang kanyang sibat ni Ahum at nilong hino. Sinubukan niya ding batuhin ang matanda ng sibat, subalit nagawa nitong makailag na parabang meron yung kakayahan na makasilay ng hinaharap. Dahil sa pangyayaring yon, mariin namang inisip ni Maximo ang kanyang mga hakbang na gagawin. Nang muli niyang malipol ang mga mangkukulam nitong kinokontrol, bahagya siyang lumayo sa matanda upang mapag-aralan ang mga itinatago nitong abilidad. Hindi niya kasi maaaring maliitin ang kakayahan nito, lalo pat ang abilidad nitong ipinamalas sa kanya ay ang naisip niya noong nanonood sila ng pagtatanghal. Bakit ka nag-aalangan, iho? Makapangyarihan niyang mga hawak mo. Kung iisipin, kaya mo na akong durugin eh. Wika ng matanda nang masipat siya nitong nananatiling nakatayo sa malayo habang nagmamasid. Nang marinig naman ni Maximo ang sinabi nito, mahinahon naman siyang sumagot sa matanda ng, "Hindi sa lakas nakabatay ang kapangyarihan ng mga antingero. Baliwala ang lakas ng kakayahan mo kung hindi mo ito gagamitan ng isip. Baka nakakalimutan mo, ang pinakamalakas na sandata ng tao ay ang isipan nito at ang kakayahang gumawa ng perpektong pagpapasya." Matapos niyang makapagsalita, mabilisan niyang ibinato sa himpapawid ang sibat ni Ahum. Pagsilay naman doon ng matanda, agad naman itong sumugod habang ikinukumpas sa ere ang kanyang mga kamay. Kisap mata lang noon ang naging pagitan nang biglang mabuhay ang mga mangkukulam niyang pinatay at kasabay nito ang mabilisan nitong pagtagpi-tagpi sa bawat isa. Bago pa man makalapit ang matanda sa harapan niya, tumambad sa likuran nito ang isang nilalang na animoy napakalayo sa wangis ng isang tao. Bukod sa pinagtagpi-tagpi nitong katawan ng mga mangkukulam, nire-representa din ng nilalang na yon ang wangis ng isang demonyong may paa ng kambing. May mga sungay din yung gawa sa mga kamay ng tao na animoy hindi mawari ni Maximo kung papaano yon nabuo.
Doon na din niya nasilayan ang pagkaagnas sa mga katawang kinokontrol ng matanda. Indikasyon na ibinubuhos na nito ang kanyang tinatagong lakas sa pag-ataking yon. Dahil sa kanyang mga nakita, buong lakas naman niya yung hinarap sa pamamagitan ng paggamit ng kanyang mga usal. Sinubukan itong tigalpuhin ni Maximo, ngunit sa hindi malamang dahilan, wala itong naging epekto sa mga nilalang. Maging ang sibat ni Arkanghel at ni Longhino ay walang talab sa mga ito, indikasyong na isa lamang yung tau-tauhan ng matanda at walang espiritong nakapaloob. Dahil sa kanyang mga nalaman, ninais niyang gumawa ng panibagong plano habang patuloy na iniilaga ng pag-atake nito. Nagpasya siyang lituhin ng matandang kumokontrol sa nilalang upang masigurong magagawa niya itong maasinta sa pamamagitan ng sibat ni Ahum. Sa pagpapatuloy ng kanyang pag-ilag, panay naman ang kanyang ginagawang pag-atake sa nilalang. Kahit naputol na niya ang karamihan sa mga galamay nito, paulit-ulit pa rin yung nabubuo dahil sa mga usal na inilalapat doon ng matanda. Wala din siyang pagpipilian kundi harapin ang nilalang na yon sa kadahilanang napaka-imposible na para sa kanya na kumprontahin ang matanda, gayong napakalayo nito sa kanyang kinaroroonan. Nang makasilay si Maximo ng isang pagkakataon para kontrolin ang sibat ni Ahum, agad naman niya itong inasinta sa matanda, ngunit dahil sa talas ng pandama nito, nagawa nitong mailagan ng kanyang sibat na inutusan. Pagsilay ni Maximo na lumagpas ang sibat sa matanda, agad naman siyang nag-usal ng lagusan at kasabay nito ang mabilisang pagkawala ng sibat bago ito tuluyang tumarak sa lupa. Matapos itong gawin ni Maximo, dali-dali naman niyang tinahak ang daan patungo sa kinaroroonan ng sibat ni Longhino. Pagkuha niya rito, buong lakas naman niya yung ibinato sa mangkukulam na siyang walang hirap naman itong nailagan. Ngunit lingid sa kaalaman ng matanda, ang ginawang yon ni Maximo ay isang patibong lamang para maisakatuparan ang kanyang naisip na plano. Dahil sa pag-ilag niya sa sibat ni Longhino, mabilisan namang pinalitaw ni Maximo sa tagiliran nito ang talim ng sibat ni Ahum. Mabilisan yung tumarak sa kanyang katawan sa kabila ng napakatindi nitong pandama. Halos naging imposible kasi dito na mailagan pa ang ataking yon kahit nagawa na niya itong matunugan sa kadahilanang ibinuhos na niya ang paggalaw ng kanyang katawan para maiwasan ang sibat ni Longhino. Matapos ang mga pangyayari, agad namang napaluhod sa lupa ang matanda habang binabali ang sibat na tumarak sa katawan niya. Nag-umpisa na din noong gumuho ang mga pinagtagpi-tagbing katawan ng mga mangkukulam, hudyat na kinalas na doon ng matanda ang kanyang lihim na karunungan. Sa muling pagtayo nito sa kanyang kinaroroonan, agad namang tinawag ni Maximo ang kanyang 3 sibat at walang awa yung ibinato sa katawan ng matanda. Dahil sa labis nitong panghihina, kung kaya't wala na yung nagawa kundi kaharapin ang nalalapit niyang kamatayan. Sa pagtarak ng 3 sibat sa kanyang dibdib, agad naman yung bumagsak sa lupa habang unti-unting nasusunog ang kanyang kaluluwa. Bago pa man tuluyang makalapit doon si Maximo, patay na ang matanda dahil sa tindi ng pinsala nitong natamo. Kakausapin pa sana niya ito, ngunit hindi na siya nag-abala, gayong malamig na bangkay na lamang ang kanyang nadatnan. Sabi ko naman sa'yo, isipan ng pinakamapanganib na sandata ng tao. Hindi mo inisip ang kaya kong gawin. Masyado mong itinoon ang iyong wisyo sa iyong opensa. Kaya naman ang nangyari, nakalimutan mong palakasin ang iyong depensa. Wika ni Maximo habang pinagmamasdan ang bangkay nito. Matapos niyang mailahad ang kanyang saloobin, dali-dali naman siyang bumalik sa kubo para kunin ang mga naiwan niyang gamit.
Inaasahan niya noong mawawala na ang nayo na yon sa kadahilan ng parte na lamang ito ng mga tinataglay na karunungang lihim ng matandang mangkukulam. Napag-isip-isip din noon ni Maximo na maaaring hindi lang yon purong mangkukulam, bagkus ay isang nilalang na nagawa ng maipagpalit ang kalahati ng kanyang kaluluwa sa isang demonyo. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na nga niyang nilisan ng baryo. Kahit gabi, ipinagpatuloy niya ang paglalakad patungo sa pugad ni Protasio. Labis namang nagpapasalamat si Maximo kahit papaano sa kadahilanang hindi pa rin siya pinababayaan ng Panginoon sa kabila ng lahat ng kanyang mga naranasang sitwasyon. Sa pagpapatuloy ng kwento, mararating na nga ni Maximo ang pugad ni Protasio. Okay, mukhang ito na. Magkikita na yung dalawang naging estudyante ni Maestro Alejandro. Kasi di ba dati, estudyante niya to si Protasio tapos ngayon ito naman si Maximo. Ang tanong, ano kayang magiging reaksyon ni Protasio kapag nakita niyang hawak na ni Maximo yung libretang inaasam-asam niya? Para hindi kayo mabitin, sunod kaagad natin yung 26. Yun lang. Salamat.